Nakatanggap ng ayudang pinansyal ang 212 board passers bilang bahagi ng programang Educational Financial Assistance ng Pamahalaang Panlalawigan ng Pampanga. Sa ngalan ni Governor Dennis Delta Pineda at Vice Governor Lilianay Pineda, personal na nagpaabot ng pagbati sina Board Member Maylene Pineda Cayabyab, Fritzy David Dizon at Paul Balingit. Uli na nitang bawat pengari ing paninabda yapin itang bayari lang kay pamag-aral o kay kolehiyo rin anak. Pasalamat ang marabol karang bawat institusyon o annex na nindapso kay probinsya Kapupangan palagi ang makasuporta ni Governor Dennis Pineda. Palampakan tayo. Congratulations po kay your achievement, and syempre good luck po kayo kung yung journey niya po. Kasama rin sa programa sina Pampanga SK Federation President JC Cruz at ABC President Attorney Claire Lim. And just imagine what you have to go through para kayong mag-prepare yung kayong board exam. Maswelo na at kayang tabi. Para sa Balita Pampanga, Gerald Glutton.